Makinig ka. English. The difference between a, an. Naunawaan mo itong binasa ko? Hindi nga, nanay. Hindi ko maintindihan. Paano mo naman naunawaan? Cellphone ka ng cellphone. Ay, talaga namang ako iniiyamot mo, ha? Hala, sige! Ipagpatuloy mo lang yan. Yung pinagkaiba daw ng a at an. The difference depends on the sound at the beginning of the next word. Naintindihan mo? Ay, ano yung biniging, nanay? Beginning iyon. Namali lang ako ng basa. When the next word starts with the consonant sound, ang gagamitin ay a. And when the next word starts with a vowel sound, ang gagamitin ay an. Halimbawa, apple. Anong gagamitin mo? A o an? Nanay, ako nalilito. Hindi ko maintindihan. Abaho! Ano ka na? Linaw na linaw ng paliwanag ko'y. Kapag ang kasunod na salita ay nagsisimula sa tunog ng consonant, ang gagamitin ay a. At an naman ang gagamitin kapag ang simulang tunog ng kasunod na salita ay vowel. Ay, nanay, hindi ko nga maintindihan. Ako naguguluhan. Sus! Mariosip, patatawarin. Ano bang paliwanag ang gusto mo yun? Ay, naku, Lisa. Kapag apple, consonant sound o vowel sound? Bawil. Aba! Ay, saan mo na yan atukin at mali na naman ang sagot mo? Apple! Ay, di consonant, kaya ang gagamitin mo ay a. Apple! Ang example ng vowel ay dog, kaya ang gagamitin mo ay an. Andog! Ganayon! Daling-daling!